may deliver. Pero sir, may balance na lang po si mama mong 3,000. Sabi po, sa imo ko na lang dapo hagadon. Bayad-ayad mo sa babae. Ano po sir, sarong ano lang po to, karton po ning fundador, bali po, tulong bilaon ning kakanin. I-ano ko na lang po, okay lang po. Okay lang po na babayar. Pero na po mag-payment po. 3,000 ako. Spreading good vibes, happiness, love, at syempre pagbibigay ng sorpresa kahit saang parte ng Bicol, at yan ang palaging ihahandog ng JFS Petals and Services. Magandang hapon sa inyong lahat, at kahit papatapos na nga ang araw, patuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng saya at sorpresa. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress, at ngayong hapon ay pupunta na naman tayo sa isa sa mga barangay dito sa San Fernando, Camarines Sur, sa barangay Santa Cruz, upang sorpresahan isang pinakabonggang binatilyo na kanyang debut today. So tara na't kilalanin na natin ang ating packages na ihahandog natin sa kanya ngayong araw. Meron tayo ditong 3 feet stuffed toy. Meron din tayong red ribbon cake. At syempre ang ating bubble balloon na may happy 21st birthday. At syempre ang ating card, hindi mawawala yan. At syempre ang pinakabongga natin na chocolate bouquet. At kung makikita nyo sa aking likuran ay makikita nyo ang ating blue theme or motif na naman para sa ating binatilyo ngayong hapon. So tara na't kilalanin na natin maya-maya lamang kung sino siya. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but to captivate. Tara na't kilalanin na natin si Kuya, all the way from Barangay Santa Cruz. Bigyan natin ng good vibes. Hello guys! So, andito na tayo sa Barangay Santa Cruz Zone 2. Tara na't samahan niyo ako sorpresahin ng ating debutante for today. So, ang ating debutant pala guys ay lalaki ha, lalaki. 21st birthday. So, kaya ba? May papasok pa. Super papasok ba? Dito. Okay. Hello po. Good afternoon po. Siya na may handaan. Bye, parang gibin. Eto ka. May surprise si mama mo. Nakakose. Dua ka lagi sa putahan. May ano ka, may trailer. May Shopee. Ay! Hello po, Sir JB. Saan po si Sir JB? JB po. Siya po. Siya po. Ayan po na Ay! Sir, hello po. May pinadeliver po sa amin, sir, si mama mo na sarong karton po ng alak. Tapos po, mga kakanin po. Ipapa-receive me lang po sa Indo.
Sa mo po, ikaw po yan, 21st birthday, siya yan. Kaya pala may deliver. Pero sir, may balance na lang po si mama mong 3,000. Sabi po sa inyo ko na lang dapo agadon. Bayad-ayad mo sa babae. Ano po sir, sarong lang po to, karton po ng fundador, bali po, tulong bilaon ng kakanin. Ko na lang po, okay lang po. Okay lang po na babayar. Pero na pong payment po. 3,000 po. Ayan, 3,750 po, sir. Opo, itami na lang po si resibo naman sa Pag sir, magsubli ka naman kay auntie mo. Mga auntie hon, nakabirigyo ka mo. Ikuan nilang ipatunay. Yan, si Sir Will. Di ba mo, sir? Sana huli kakanan. Kakanan na Hindi naman. naman daw mag-jam. Sabi po ni Titi, mama niya, sa iya ko na lang daw agadan si balance. Pwede po magsubli. 3,750. 3,750 lang po. Pero yan sir na yan sa imo, 2,000. Di pahabol mo na lang sir si si kulang, ipapareceive nila po. Madyan na muna sir, papareceive ko lang. Si 1,750 po, pahabol ko na lang. Madyan mo na sir. Papareceive ko lang sa imo. Sakto pa lang, kaya pala hindi sila delivery kanila ba muna yung mga food. Talagang ka talaga sir. Pa 21st birthday mo talaga. Talaga mo yan ang birthday mo. Bongga, may pa-birthday. Ayan, sir. Nabalik kayo. Papareceive ko lang sa inyo si Sir David. Sign ka, Sir. Hindi ka pala dahil ka masyadong mainitan. Sir JB Mayores, Zone 2, Santa Cruz. Ayan, sir. So, happy birthday mo na. Kumusta man, sir, ta birthday mo niya. At nag-video ka mo, famous ni. Super video ka mo. Ayan. Pero, sir, kumusta man, sir, birthday mo niya na Halos okay man. halos okay man. Ayan, sir, si mama mo po nasa si father mo po, siya po, yan duman. Pero po kami magturuga. Dua lang. Si Saro, babae. Nasa po siya. Yan. Ini po. Ini. Sige, sir, ipapa-open ko na lang sa imo, makulog kayo ang kamot ko para lang. Ko na lang sa imo, ini lang po. Ipapress mo na lang po para mainin mo na lang dyan, sir, sila. Dahil, sir, sarado. Charot na. Sige, sir. Okay na po. Wow! Hello, Sir Jamie! Hello, Sir! Happy birthday po! Ayan, sir, so yung regalo na yan ay para po sa inyo dahil alam nyo nga po, wala si mama nyo nasa ibang bansa na naiiyak si sir. Wala si mami. Pero kahit wala si mami, meron siyang inihandog na regalo sa'yo na kahit malayo siya, ibabalik ko lang yung 2,000, baka hindi ko ito maibalik eh. So ayan po yung 2,000. Bayad na po ito sir. Dahil itong regalo na to ay para sa inyo. So meron kayo dyan stuffed toy, may red wine, may red ribbon cake, at syempre ang chocolate bouquet natin. At syempre sir, since ikaw ang hari ngayong araw dahil birthday mo, isuot mo naman tong lucky sash namin. Happy birthday po, Sir JB! At syempre, ang napakasarap at nakakatakam naman na chocolate bouquet namin para po yan sa inyo, Sir JB. Palakpakan naman natin sa Sir JB! Happy birthday! So, Sir JB, kumusta naman po ang pakiramdam na kahit wala si Mami malayo ay nasurpresa kayo ngayong araw? Thank you, ma. Ayan. So, sir, hindi pa siya nagtatapos dahil meron akong gustong basahin na message para sa inyo na pinabibigay ng inyong nanay. So, sana magustuhan niyo po itong message niya. To my beloved son, Kuya JB, happiest 21st birthday to you. No matter how big you get or how far we are, I am always here beside you. How I wish na andyan ako sa mga oras na ito. But sad to say, kailangan kong lumayo para sa inyo rin. Sana maintindihan nyo at alam ko madami akong pagkukulang sa inyo. Enjoy your day at sana napasaya kita sa simpleng paraan na naisipan ko. I'm so happy, ganap na binata ka na, but it doesn't mean na pwede ka nang mag-asawa.
Mag-aral kang mabuti. I wish you become a better person someday. Once again, happy birthday, Kuya. And belated happy birthday kay Bimbim. More birthdays to come and ingat kayo lagi. I love you and I miss you both. Hugs and kisses from Mama. So, yan yung message ni Mami para sa'yo. So, masyado kang nagiging emotional. Ilang taon na ba si Mami sa ibang bansa? Kababalik niya lang po. Ayan, sir. So, anong naman gusto mo sabihin kay Mami na kahit malayo siya, hindi ka niya nakalimutan? Ayan, so may mga regalo ka, meron kang pa celebration dyan. Ano gusto mo sabihin kay Mami? Ma, thank you po. Dahil ko na-explain. Basta, thank you. Ayun, naiiyak kasi si Sir. Palabakan naman natin si Sir. Again, Sir JV, happy birthday. Pero hindi pa dyan nagtatapos. Dahil hindi naman mabubuo yung araw mo na hindi namin papabulo ang aming red ribbon cake na inihanda para sa inyo. So tara na, samahan niyo pa rin kami mga ka-JFS na i-blow ni Sir JV ang kanyang red ribbon cake. Hello mga ka-JFS! So I'm live here pa rin. Dito tayo sa Santa Cruz, San Fernando. So tara na't samahan niyo pa rin kaming ipablow kay Sir JV ang kanyang red ribbon cake. Pero bago yan, kakantahan muna natin sa Sir JV ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan, Sir JV, blow your make a wish and blow your candle. Ay, wait lang, namamatay. Ayan. Yay! So, Daddy, halika dito, Daddy. Since ikaw ang tumatayong mga ina at ama, dito ka sa Daddy, baka ako mapagkamalang anak mo. Ayan, so dyan ka, Daddy. Daddy, anong gusto mong sabihin sa iyong binata na ngayon ay 21 years old na? Anong gusto mong sabihin para kay Mami din at syempre sa iyong anak? Dati ko sa anak ko. Pagkatapos niya. Mag-isip ko yung saya. Isang hug naman and kiss for your daddy. Ayan, napakalamig. Ate, alik dito, baby. Alam mo, makakalagpas ka, ha? Tago-tago ka pa dyan, ha? Dito ka, baby. Sama-sama kayo. Ano naman ang gusto mong sabihin sa iyong nag-iisang kuya dahil syempre dalawa lang kayo magkapatid. Ano naman ang wish mo para sa kanila? Ay, para sa kanya pala. Happy birthday, Kuya. Wish you all the best. Wala dyan si kuya. Ayun si kuya. Huwag ka titingin sa baba. Baka makuganon ka. Hindi ka matuluyan kang ganon. Sige, ano sasabihin mo kay kuya? Happy birthday, Kuya. Ayan, kiss mo naman si kuya. Kiss mo si kuya. Ayan! So, Daddy, since po malayo si Mami, ano naman pong message nyo dahil makikita po to live sa ABS-CBN. Ayan. Ay, sarado pa pala, Daddy. GMA lang pala. Sige, anong gusto niyo sabihin, Daddy, kay Mami na malayo ngayon? Ano pong gusto niyo sabihin kay Mami, Daddy? No, Daddy! Ano pong gusto niyo sabihin? Sana, nasa malayo ka. Opo, nasa malayo talaga siya, Daddy. Charot lang, Daddy. Sige ba? Ano pa, Daddy? Sana okay ka dyan. Kami naman dito, okay ma. Sa flying kiss naman, and I love you for Mami. I love you ma. Flying kiss naman, Daddy. Yan. Ikaw naman ba, baby girl, anong gusto mo sabihin kay Mami? Siya po si Bimbim. Belated happy birthday daw. Anong gusto mo sabihin kay Mami? Thank you, Mama. I miss you. I love you. Yeah, flying kiss ka din for Mami. Ayan, so ito naman. Last but not the least, patabi muna ako kay Kuya JV. Kuya JV, any last message for your Wonder Mom, to your family, to your father, to your sister, and to the whole team na nagtutulong-tulong dyan sa loob? Anong gusto mo sabihin sa kanila? Ma, thank you po. And I love you. Sobrang thankful ko kasi mama ako, the best na atanggi po ng lubos para sa mo. Thank you. And I love you. Ayan. So, isang flying kiss naman for Mami. Yan! Okay. Sa papa mo, meron ka bang gusto sabihin sa natitirang family mo na nandito sa Pilipinas?
Yan. Thank you sa Indogamos na. Yaong digdig. Masaya ka ba, sir? Opo, sobra. Sobrang saya. So, i-group hug mo na lang tong family mo for the last time. Group hug for your family! Ayan. Again, we are the JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Isang binatilyo ang binagyan natin ng sorpresa at saya live here at Santa Cruz, San Fernando. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Like, share, subscribe for our social media accounts. Patuloy nyo kaming abangan for our upcoming videos. Sir, happy birthday! More birthdays to come. Stay pogi. Wow, pogi. Wow. Magbabay ka naman, sir. Magbabay ka, sir.